Welcome back to my channel! So, ayan today guys. Nasa kami, Southwest Park here sa Indiana, United States. Char. So, ayun, hiking kami today. And, pakita ko sa inyo guys yung bagong bili naming backpack carrier for toddler. And this is a good idea kapag mag-hike, especially if mahabang lakaran, like mag-hiking kayo with your toddler, para dire-diretso yung hiking activity nyo or paglalakad nyo. Kasi kapag dinala nyo yung toddler nyo tapos walang backpack carrier, ay nako, aabutin ng 48 years sa paglalakad. Kasi ang toddler, pag hindi siya pag pinalakad nyo lang siya, pahinto-hinto, kasi 'di ba lahat ng makitang bagay pipick upin niya, pupulutin. so yung experience namin, it take us forever sa paglalakad kapag hindi nilagay sa backpack carrier. So ayan, so it's very useful guys. So ayan, naunahan na nila ako. So ayan guys, ayun na sila. So ang bilis na maglakad. Ang bilis nito maglakad ng asawa ko. So mabilis kami ngayon kasi meron ng backpack carrier. So nasa backpack si Logan. Yun. So na-order namin yan guys sa Amazon. Sa Amazon kami lagi nag-order ng mga aming mga stuff. Especially ng mga baby stuff or toddler stuff.